So, hello guys. At yan, has been a while na hindi pa ako nagbo-vlog. So, ngayon magbo-vlog ulit tayo. As you can see guys, itong scene na to, tawag, called is Brookhaven Zombie. So, pakihina-hinaan po. Inaan natin guys, kasi alam pre-recording ako. Ayoko guys, di na ako makakapunang matagal. Baba, bra. Ay, putik guys. Gusto ko kasi bumaba eh, no? Kukunin na natin ito first. Oh! Dito siya sligat guys. Quickly, nice. Kasi may pangalan pala dito yan, o kunyari yan, speed zombie, mabilis yan guys. Dito ko pala tamaan. Wala, ang goal natin dito, huwag mamatay. Patay. Shotgun ko guys eh. Malag to guys eh. Shit. So, posible makabuhay tayo dito. Bigyan niyo ako ng 5 heart. Pag mamatay ako ng 5, that's end of the video. Shit guys. Run! I don't want to lose the life. May 5 pa rin tayo. Alam nyo guys, maganda gan pagtagtad itong shotgun kasi makalat-kalat yung balay. Ito pantagtad ko pero hindi ko ganun. Tagtad. Hindi kasi ganun kalakas yung damage niya. No? Oh, run! Run! I don't want to die. Ang lag! Wow! Ay, napatay ko na yung iba. Clear load. As you can see, pag malapitan kayong nag-shot nitong shotgun guys, as you can see, malakas damage niya. 200. 220 isa. Patay na yan. No way na. Buhay pa yan. Oh! Natamaan ko guys! Patay na yun! Ay, sulit din. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Drop! Natin yan. Oh! Shot. Nice shot. Zombie din. Shit! Guys. Happening on this card. Hindi natin itong gamitin. You can see guys, ang una. Namatay ako. May tunnel din underground dito. Underground town. Pwede nyo silang tagtadin hasukan ihatid sila guys. Ang dami. Grabe, naglalag kasi ako guys eh. Gre-recording na nga. Nag-charge pa. Lowbat pa. Ang goal natin, wag mamatay ng 5 beses. So, you know what? Dito talaga ako namamatay eh. Makakamatay. Bra. So, ito yung tunnel na sinasabi ko sa inyo guys. So minsan meron dito zombie kaya pwede natin ito ma-zoom as you can see sniper ko. Sa iba naman. Nare-remember yung tunnel. Okay, nasa iba na tayo. Layo na yung tunnel.
lumayo na tayo. So, dito naman tayo, balik pa tayo. Minsan kasi guys, may zombie dito. Kaya huwag kayo mag-ingaya. So guys, kung gusto nyo pala, mag-like na kayo dyan, mag-subscribe, pati comment and share. What are you doing here? And bahilin nyo na po pala yung like button dyan para maging shut the freaking like button, like this zombie. Shut the like button to if you shut the like button, it will turn blue. Patay. Hello! Ikaw ba dyan? Puntahan siya. May kasama tayo dito guys. Tangkad nyo. Get out of my way. Daming zombie. Tintuyan natin ito. Barilin natin sa likod. So, sa iba-iba na kami guys. So, nawala na yung kasama ko yun. Ayawan ko dun. Ano nangyari sa akin? Parang nag-normal lakad na lang. Bumalik na ako. Nawala na sila. Okay. So guys, wala pa tayong dead, no? Please, sana manalo tayo, diba? Snipe natin konti. Putik kong babae. Bawal pala kami dito magkatakan since kampi lang kami. Snipe. Kita nyo yan guys. Sniper ko siya. Tinagtad ko siya ng tinagtad. Hello! Bang! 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 Kala mo na. Siya. Suspicious commander. So guys. Lagi, no? Daming zombie na. Ano ba to? Lag guys. No! Meron na lang tayong 4 live. Lag kasi, no? Bruh. There's so many. No! Guys, meron na tayong 3 lives. Ang lag. Dito yung favorite ko, spot. Mga snipe. Dito ako magaling mag-sniper. Ititingnan na ako guys.
One zombie. Hello, lalapit ka ba? Ito talaga mga speed zombie eh, no? Let's do this. Kuha na. Dami. Whoa! Thank you, you saved my life. Please do this. Can I ride, please? Guys, tandaan nyo meron free live. Gumana ka naman! No! So live. Kusina lang ako. Kabila. Samahan mo. You can see my heart. Normal zombie lang pala yun. So nakikita nyo guys, may crosser ako. Oh! Patay. Mukhang siya is not that zombie. Nalalasing siya, oo, nawala. Patay. May pambigan kayo. May patay na. Sensya na kayo guys, maingay ang TV. Kailangan tandaan nyo guys, meron lang tayong 2. Ang dami zombie din eh. Wow! Where are you going? Where are you going? From me? No, I only got 2 lives.
Gagi, kala ko anong gagawin niyo sa akin. Aray ko! Sana ko. Ang lag guys! Ang lag! Hindi ako makagalano! One only life. I don't want to tapos this video right now. Patay! Ay, di nabaril ako dun eh. Ano ba yun? Napatay ko na siya. Quickly guys. Just a snipe ba? Ang lago. Di man lang nagalaw. Putek! Thank you, Beacon. Aray ko. Beacon zombie! No! Guys, sorry. Pero alam nyo, dito na nagtatapos tong video na to. Kung nag-enjoy kayo, don't forget to like, comment, and subscribe. Nakikita tayo sa sunod na episode. So guys, bye-bye na. Namatay ako ng 5 beses. So kaya bye-bye na. Talo na.